Hello, magandang araw. Ako ulit sa inyo si CJ Diza. At ngayon, meron na naman ulit ng panibagong video. Dahil sa video na ito ay gagawa muli tayo ng Cebu Pacific Airbus A320-200 na dati niyang kulay. So bago pa lang yun, please mag-like, share, subscribe at hit mo ng bell notification para updated ka sa panibagong kong mga video gaya nito. Kaya ako ginawa itong vlog na ito dahil may nag-request sa akin na gawin ito. So ayan, simulan na natin ang paggagawa.